So, ayun guys, good morning. Hindi pa ako tapos guys. Hindi pa ako tapos sa pagbabacuum pero hinihingal na ako. Ganun ka. Kaya every 1 week na lang ako nagbabacuum. Sobra. Hinihingal na ako guys, so it's a good exercise also. Hindi pa ako tapos magbabacuum. Vacuumin ko pa dito and then yung sa laundry pa namin. And then after that, magmamap ako ng floor. Pero good exercise na din. So, ganun ako maglinis. And then mamaya, ewan ko kung mapapakita ko pa sa inyo yung pagbabacuum kasi baka, ang pagmamap. Kasi baka sobrang haba na ng video. Pero try ko pa din. Pero magmamap ako guys kasi madumi yung floor. Yun talaga yung sabi ko. So, ayun guys. And, tapos na yung period ko kahapon. Pero tingnan nyo naman to. Pero patuyo na yan sila guys. Ganyan talaga ako pag na-period. Talagang may pimples. Ako, ano lang siya. Ito yung problema sa period na pimples. Kasi yung marks niya ang tagal matanggal. So, parang 1 week lang natahimik yung aking mukha. And then, after that, pag magdating na naman ng mga period ko, babalik na naman sila. Pero nawawala naman sila guys. Babalik wala, ganyan. Sa hormones talaga. So, that's okay. That's normal. Pimples is normal. Talagang nasa hormone natin yan. Lalo na tayong mga girls. At tayong mga babae. Kaya okay lang yan magka-pimples guys. Guys, Friday and tomorrow Saturday, Sunday, bedtime namin. So, walang ganap yan sa bahay kasi lalabas kami niyan. Pero parang umuulan. Pero kung uulan bukas, magsistay lang kami dito sa bahay. Maglalaro lang siguro kami ng games. Pero at least, diba, ano pa rin kami, may time pa rin kami ni Craig. So, ang lakas ng ulan, oh. Pero I like it. Pag ganito, pag maulan, ang sarap dito sa bahay. Pakita ko sa inyo. Tingnan, ang ganda. Tingnan nyo naman yun, guys. How beautiful, diba? Kahit maulan tayo dyan, pero it's no worries. Kasi, I love the view. Diba guys? So, gusto ko talaga pag umuulan ng ganyan, tapos nasa loob lang ako ng bahay. Very relaxing lang. Aww. Thank you Lord for this day. Thank you God. So, ayan guys. Linis ko yung ating side dito. I-move ko na yung table pabalik dito sa gitna. And then, start na naman akong mop. So, yun lang guys. See you again later. Bye! Hell yeah. Not burning. It's actually doing like this, the lights. Yeah. Yeah, stop. Bye, my love. Hi, my love. I stopped in. So, yun guys. Tapos na ako mag-mop. Then, umalis na din si Craig kanina. So, ano na ako guys. Nilipat ko yung plant ko dyan. So, lahat ng floor, malinis na hanggang doon. Yan. Basa pa siya konti. Pero, madodry naman yan sa heater namin. Yan. So, baka hanggang dito na lang yung vlog ko. Kasi masyado na itong mahaba guys. And maliligo ako. And then, mag-i-edit. And see you again on my next vlog. So, yun na yung ano ko guys, pag maglilinis ako. See you again on my next one. Bye-bye! It's still raining though. Bye-bye!